idineklara ni dating Pangulong Marcos bilang bayani noong taong 1975 si Sultan Kudarat. Natin ang kwento sa buhay ni Sultan Kudarat at ang kanyang mga nagawa sa tulong ni Shao Chua sa Showtime, Ako ay Pilipino. Makasaysayang araw po, it's Showtime! 38 years ago, ngayong buwan, January 1975, ipinahayag ni Pangulong Ferdinand E. Marcos si Sultan Mohamed Dipatuan Kudarat bilang isang bayani, hindi lamang ng mga taga Mindanao, kundi ng buong bansa. Kasabay nito, upang makilala ng buong bayan, naglabas ng selyo na nagtataglay ng kanyang imahe. Isang dekorasyon o gawad ang ipinangalan din sa kanya, ang Order of Kudarat. Isang probinsya din ang pinangalan sa kanya at isang monumento sa kanyang karangalan ang ipinatayo sa puso mismo ng Makati Central Business District. Paano ba naging bayani si Sultan Kudarat? Si Kudarat ay isinilang noong 1580 at nang mamatay ang kanyang bayaning ama na si Sultan Buisan ng Maguindanao noong 1602, ang batang Kudarat ay hinirang na humalili sa kanya. Noong 1619, ganap siyang nanungkulan bilang isang sultan. Ang tawag sa kanya ay Katsil Koralat at nakilala nila bilang isang mandirigmang magiting, matalino, matapang. Kinilala siya bilang tunay na pinuno ng mga Muslim sa Mindanao. Sa ilalim ni Kudarat, patuloy at malayang nakipagkalakalan ng mga Tsino at iba pang bansa sa kanila at patuloy na nakapangolekta ang mga magigiting na mandirigma niyang lutaw ng mga buwis. Ang kanyang hukbong may 2,000 kawal ay naging matagumpay sa pakikidigma sa mga Espanyol sa maraming laban. Ngunit, noong 1637, nakaranas siya ng pagkatalo sa Lamitan sa itinuturing na pinakamadugong labanan na namagitan sa mga Muslim at mga Espanyol sa Pilipinas. Nasugatan siya sa isa niyang bisig at nang mapagtanto niya na matatalo din sila sa laban na ito, nagpasa siyang lumikas. Ngunit, hindi niya matagpuan ng kanyang mag-ina. Ang kanya palang asawa, kinik sa dibdib ang kanyang sanggol, ay tumalon sa bangin kaysa maging bihag ng mga Espanyol. Sa kabutihang palad, ang mag-ina ni Kudarat ay sumabit sa isang puno at nakaligtas. 2 beses na ninais makipagkasundo ng mga Espanyol kay Kudarat dahil hindi talaga siya mahuli-huli. Ngunit, dahil sa nakikita niyang pang-aabuso ng mga Kastila, hindi niya tinupad ang mga kasunduan na ito at kinausap ang iba pang mga dato na tumingin sa mga mananakop. Noong 1663, pansamantalang nilisang ng mga Espanyol ang pulo ng Mindanao dahil hindi tumigil sa paglaban si Kudarat. Namatay siya noong 1671 sa edad na 90 years old. Ang panahon ni Kudarat ang nagpakita sa atin na sa kabila ng pananakop ng mga Espanyol, may mga pinili na hindi magpasakop, na natiling malaya at may dangal. Kailangan ng ating bansa ng mga pinunong katulad ni Sultan Kudarat, may political will at may dangal upang pagkaisahin tayo at itayo ang ating bayan. Ako po si Shao Chua, para sa Telebisyon ng Bayan. And that was Shao Time.